Okay, sir. Okay, sir. This is Bea, and welcome to my farm. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Hi guys, welcome back to my channel, and this is Chika Ding, and for today's video guys ay andito tayo ngayon sa South Farm. Oh, hindi siya South Palm ha, so South Farm. Oo. So feel the bukid. So para kaming nasa bukid lang guys. Pero this farm is nasa ano na siya sa Panglao Island, just 5 to 10 minutes away from Alona Beach. So ayan. So, let's go to tour kayo. Bye. Nice nilang garden, eh? Ay, kita sa tagsa? Di pwede lagi anak ko. Di ba na mag-iha po mag-rabbit hindi? O saan ni rabbit or ano na siya color? Mix. Mix. Kang sharing ba nga rabbit yung puti man to eh? Ngapa ni puti? Di ba maat? Local lang mo siyang rabbit or I haven't seen this kind of rabbit. Wala na wait na siya sa mga. Wait na. This looks like a kuan. Ano ba ito? Ay, di ako mukha ba nang hit girl? What are they kuya? Ilang months? Saan mo ito? Uy, mura ba sensitive ilang likod ba na pa to? Sa ba to? So kani ang breeding area man no? So breeding area guys. So rabbit. Look at mine! Tapos, so guys, pag musulod mo diri sa South Farm, ay mag-guide ninyo nga mga farmers, mga nag-atiman sa mga pet, sa mga animals, sa garden, so naatiri ya. Gawa pa lagi ko diri ron ay. Dako kayo siya guys, kay it's a 9-hectare farm in the island. So mani siya. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf, so I'm over you. Uy, hinahinay. Pag inulit. Waking up in this place. Agay! Staying up night and day on the phone. Can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm
Klaro kayo ng tilapia oh. Oh, di ba? Halo. Ha? Anaga ni. Harap ko tayo oh. Been trying to fix the mess, get myself up out of bed, Klaro kayo. feeling empty. Ada nagkana ay buyag ani. Maybe Sige. Kuna go. Asa pa? Lala. Oke sir, oke sir. So guys, dara mo nakuha, dako kahayo, 1.2 kilos no? Okay, 1.2 kilos, 1.2. 1.2. Tulo ka buo. Solve lang panihapon, pangulang sa eh. So guys, mo ni ilang kitchen, they called it uma. Uma no? Uma. Oo. So after na mo makapasol, diri na namo gi paluto. So hi guys, dahil nakatong akong kuha ganina nga dagko is taga. So amo na siya Raul. So amo siyang gipa deep fried na mo.